Tiripon kan weekend ang Bicolano football players para sa 9-a-side football tournament na ipig-organisar kan Tabaco United Football Club. Pinakaaking player ang 15 anyos na si Renz na 6 na bulan pa sa ng miyembro kan Tabaco United Football Club Junior. Para kay Renz, bentahe na may mga siring na tournament. Sa siring niya kayang baguhan pa sana sa football, mas matatais pan sa iyang kakayanan. Po nakukulugan pero kaya man po. Tapos mas challenging po sa muya na magkawat po sa mga gurangan. Daiman pinalampas ka nagkaperang personahes kan PNP Bicol ang pagbali sa tournament. Saro na dyan si Police Staff Sergeant Jason Landog. Napigpapasalamat man ang oportunidad, napig-uprisir kan organizer sa mga siring nindang hiligman ang pagkawat nin football. Sa nag-organize po dito sa palaro na ito, ako Bicol. So malaking pasasalamat po ang maibigay namin sa inyo. Of course, nabigyan kami ng opportunity to play with adult teams. Opo. And of course, sa mga officiating officials natin, napaka-friendly naman nila. So this is, for us, this is only a friendly game. We are not competitive, but to deliver sportsmanship. Ginibon aktibidad sa Tabaco National High School Sports Complex. Sigun sa organizer, obheto kan tournament na mapromoter pan lalo ang nasambit na kawat asin makabilog maning grupo na pwedeng magrepresentar kan probinsya sa national level. That to promote the sports and also camaraderie to sports para meron tayong community again bonded together with through this sports. Total na 16 na grupo ang nagbali sa tournament na nagdurar sundo ka na kaaging Domingo asin naging posible man sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List. Party List headed by Congressman Saldico and Congressman Attorney Jill Bungalon. Thank you po sa suporta na ibinigay niyo po sa amin sa activity ito. And sana'y pagpalain pa rin po kayo ng mahal na Panginoon at sana'y huwag po kayong huminto sa pagsuporta sa mga ganitong activity. Sa open category, kampiyon ang Friendship Football Club. First runner-up ang UNC Men's Football Team, mantang second runner-up ang PRO5 Kasorog Football Team. Kampiyon naman ang Worms Men's Football Team sa under-19 category. First runner-up ang Tabaco United Football Club, asin second runner-up ang Kalatagan Football Club Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Valle.